Ay Pisces, mid-month of October 2024. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang mensaheng gabay para sa inyo dito sa ilang natitirang araw at linggo ng buwan ng Oktubre. Pwede po itong may kaugnayan sa inyong pinapahalagahan sa buhay or anything in regards, the Six of Cups is here, in regards family or relatives or anything about your past. Kung ipapasok na natin agad-agad itong darating na full moon po in the sign of Aries, it will highlighted kasi your second house of income, wealth, yung value, okay? The Death card, reverse. Unang pumasok sa isipan